Ito pala ang nangungunang sampung bitamina para sa mga seniors. Ang mga bitamina at suplemento ay gumaganap ng isang papel sa iba't ibang mga function ng kalusugan, kabilang ang pagpapanatiling malakas ang iyong mga buto, pagbabawas ng pamamaga, pagpapanatili ng iyong paningin, at pagbabawas ng anumang pagkawala ng memorya habang ikaw ay tumatanda. Makipag-usap sa iyong doktor tungkol sa kung alin, kung mayroon mang mga bitamina ang dapat mong inumin, manood pa upang matuto ng higit patungkol sa mga nangungunang bitamina para sa mga seniors. Isa, Vitamina D Ang bitamina D ay isang mahalagang bitamina para sa mga tao sa lahat ng edad, ngunit ito ay lalong kritikal para sa mga nakatatanda. Ang pangunahing pinagmumula ng vitamin D ay ang sikat ng araw, na nag-uudyok sa iyong katawan na gumawa ng vitamina D. Tinutulungan ng bitamina na ito na panatilihing malusog ang iyong mga buto sa pamamagitan ng pagpapabuti ng kakayahang sumipsip ng kalsyum. Sa mga nakatatanda, ang malakas na buto ay lalong mahalaga dahil habang tumatanda ang mga tao, nawawala ng density ang kanilang mga buto at nagiging mas malamang na mabali ang kakulangan sa bitamina D ay maaari ring mapataas ang iyong panganib na magkaroon ng osteoporosis, ang pang-araw-araw na dosis ng 600 hanggang 800 IU ng bitamina D ay inirekomenda. Dalawa, calcium. Habang tumatanda ang mga tao, natural na nawawala ng calcium ang mga buto, na maaaring magresulta sa mahinang buto na mas malamang na mabali. Inirekomenda na ang mga taong lampas sa edad na 51, halos 20 taon bago ka umabot sa edad na 70, ay makakuha ng hindi bababa sa 1,200 mg ng kalsium araw-araw. Makakatulong ang kalsium supplement at maaari ka ring magdagdag ng mga pagkain mayaman sa kalsium tulad ng gatas at yogurt sa iyong dieta. 3. Vitamina B6 Ang vitamina B6 ay gumaganap ng isang papel sa pagpapalakas ng immune system at pagregulate ng metabolismo. Ang ilang pananaliksik ay nagpapahiwatig na ang bitamina na ito ay maaari ring makatulong na limitahan ang paghina ng kognitive habang ikaw ay tumatanda. Kahit na ang bitamina na ito ay malawak na makukuha sa maraming pagkain, kabilang ang manok, saging, at spinach, ang ilang mga nakatatanda ay kulang pa rin sa bitamina B6. Ang inirekomendang dietary allowance ng bitamina B6 ay 1.3 na miligramo hanggang edad 70. Pagkatapos ng edad na 70, ang mga lalaki ay nangangailangan ng 1.7 na miligramo at ang mga babae ay nangangailangan ng 1.5 na miligramo ng vitamina B6 bawat araw. Apat vitamina B12, ang vitamina B12 ay isang mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na dieta para sa malusog na matatanda. Ang vitamina B12 ay gumaganap ng isang kritikal na papel sa maraming mga function, kabilang ang paggawa ng DNA pagbuo ng mga pulang selula ng dugo, at pagtiyak na gumagana ng maayos ang mga ugat. Kapansin-pansin, dahil hindi makakakuha ng masyadong maraming bitamina B12, walang nakatakdang matatanggap na limitasyon sa itaas para sa halagang maaari mong inumin. Ang dosis ng bitamina B12 para sa mga nakatatanda ay 2.4 mg bawat araw. Makakakita ka ng bitamina B12 pangunahin sa karne at pagkaing dagat, kaya kung susundin mo ang isang dieta na walang karne, lalong mahalaga na dagdagan ang iyong dieta ng bitamina B12. 5. Acetyl L-carnitine Kasama rin sa mga inirerekomendang senior supplement ang acetyl L-carnitine, na mahalagang nagiging enerhiya ang taba. Ito ay ginawa sa utak, atay, at bato. Ang pagkuha ng acetyl L-carnitine bilang suplemento ay may ilang mga benepisyo sa kalusugan, pangunahing nauugnay sa paggana ng utak at memorya. Ang mga nakatatanda na nahaharap sa ilang antas ng paghina ng cognitive ay maaaring pumili na uminom ng acetyl L-carnitine upang mapabuti ang memorya at paggana ng pag-iisip. Ang suplementong ito ay maaari ding makatulong na mabawasan ang pagkapagod at ibalik ang enerhiya. Anim, bitamina A. Mahalaga rin ang bitamina A para sa mga nakatatanda. Pinapabuti ng bitamina na ito ang iyong immune function, na maaaring makatulong na mapanatiling malusog ka. Ito rin ay gumaganap ng isang papel sa iyong paningin, na maaaring natural na bumaba habang ikaw ay tumatanda. Maraming mapagkukunan ng pagkain ang mayaman sa bitamina A, kabilang ang broccoli, itlog, kamote, at kalabasa. Inirerekomenda ng National Institute on Aging na ang mga lalaki ay makakuha ng siyam na raang microgram recommended daily allowance ng bitamina A araw-araw at ang mga babae ay makakakuha ng 700 micrograms ray. Pito, vitamina E. Nag-aalok ang vitamin E ng iba't ibang benepisyo sa kalusugan na ginagawa itong isa sa mga mahalagang vitamina para sa mga nakatatanda na higit sa nagha Naghahati dito ng mga benepisyong antioxidant na makakatulong upang maprotektahan ka mula sa kanser at sakit sa puso. Nakakatulong din itong bawasan ang panganib ng mga isyo sa mata na nauugnay sa pagtanda, gaya ng macular degeneration. Ang bitamina E ay maaari ring makatulong sa pagbagal ng paghina ng cognitive habang ikaw ay tumatanda. Ang mga pagkain tulad ng broccoli, almond, avocado, at langis ng oliva ay mahusay na pinagmumula ng bitamina E. Maaari mong dagdagan ang iyong jeta na may bitamina E, at inirekomenda ang isang dosis na 15 mg bawat araw. 8. Fish Oil ang fish oil ay mayaman sa omega-3 fatty acid na maaaring mapahusay ang maraming function ng iyong katawan. Nag-aalok ito ng mga benepisyo para sa kalusugan ng iyong puso, kabilang ang pagtulong sa pagpapababa ng cholesterol at pagbaba ng presyon ng dugo. Makakatulong din ito na mapanatili ang mabuting paggana ng utak at suportahan ang kalusugan ng mata, na kadalasang bumababa habang tumatanda ka. Ang fish oil ay nauugnay din sa pagbabawas ng talamak na pamamaga na nauugnay sa labis na katabaan, diabetes, at depresyon. Ang isda ang iyong pinakamahusay na pinagmumula ng bitamina na ito, ngunit maaari mo itong dagdagan ng hanggang isang libong miligramo ng langis ng isda araw-araw. Ang fish oil ay makukuha sa mga kapsula na walang lasa sa iyong lokal na tindahan ng gamot. Sham Fiber Supplements habang ikaw ay tumatanda, ang hibla ay nagiging mas mahalaga sa ating pang-araw-araw na pagkain. Ang pagkuha ng sapat na fiber araw-araw ay maaaring makatulong sa panunaw, mabawasan ang paninigas ng dumi, at makatulong sa iyo na maiwasan ang iba pang mga isyo sa tiyan. Ang mga prutas, gulay, at buong butil ay mahusay na pinagmumula ng hibla. Maaari ka ring magdagdag ng fiber supplement. Inirerekomenda na ang mga lalaking lampa sa edad na 51 ay nakakakuha ng 28 gramo ng fiber araw-araw at ang mga babae sa parehong edad ay nakakakuha ng humigit kumulang 22 gramo ng fiber bawat araw. 10. Multivitamins Pinibigyang daan ka ng mga multivitamin na tamasahin ang mga benepisyo ng ilang bitamina sa isang madaling pang-araw-araw na tableta. Ang isang multivitamin para sa mga kababaihang higit sa limampung ay kadalasang kinabibilangan ng marami sa labintatlong mahalagang bitamina, na kinabibilangan ng mga bitamina A, C, D, E, K, at B na bitamina. Ang mga multivitamin para sa matatandang lalaki ay nag-aalok ng parehong mga pangunahing bitamina upang mapakinabangan ang kanilang kalusugan. Ang mga bitamina para sa mga nakatatanda na higit sa pitumpung ay maaaring maging isang mahalagang bahagi ng iyong pang-araw-araw na dieta. Palaging inirekomenda na kunin ang iyong mga bitamina mula sa mga pinagmumula ng pagkain, tulad ng mga prutas, gulay, at buong butil. Ngunit, ang pag-inom ng mga pandagdag na bitamina ay maaaring maging isang epektibong paraan upang matiyak na nakukuha mo ang iyong pang-araw-araw na paggamit. Maaari kang uminom ng pang-araw-araw ng multivitamin o individual na suplemento depende sa iyong mga pangangailangan sa kalusugan. Bago ka magsimulang uminom ng bagong bitamina o suplemento, makipag-usap sa iyong doktor upang matiyak na walang magiging interaksyon sa alinman sa iyong mga kasalukuyang gamot. Gayun din, suriin sa iyong doktor kung aling mga bitamina at suplemento ang gagana sa iyong normal na dieta at makikinabang sa iyong pangkalahatang kalusugan.